Yo, what's up? Makoy Tech PH nagbabalik. Ibahin naman natin yung intro natin. May gagayahin tayong isang tech vlogger. Isang kilalang tech vlogger. Ayan, welcome back po sa channel natin, mga boss. Nandito na naman tayo, nagbabalik. Kamusta naman po ang buhay-buhay natin dyan? Sana'y nasa ayos lang ang lahat. Hulaan nyo kung sino to. Shoutout kay Protect Electronics. Yan. Bali, ito kasi idol ko to si ano eh si Protect Electronics. Kasi itong taong to magaling sa ano sa mga LG na units. So tamang-tama, meron tayo rito ng isang unit na LG, isang 16 inches. Dinala rito ng isang Pakistan National. Ang problema nito ay vertical bar lines. Ang history kasi ng TV na to, binato daw ng anak na bata. So nagkaroon ng isang vertical lines. Then after ng ilang araw, biglang nag-blank screen na. Then nagkaroon ng mga vertical bar tsaka vertical lines. Ito, ipower natin, then check natin yung problema. Ayan mga boss, nakita nyo? Nagkaroon siya ng vertical line, vertical bar. Tapos nagkaroon din sa may kabilang side. Tapos lilipat naman doon sa kabila. Yun, meron sa dulo, meron sa gitna. Okay, bali itong ganitong mga issue. Ito ay marami na itong na-upload sa YouTube. So, ito susubukan din natin kung kakayanin natin itong ayusin. Although, hindi man natin maayos ng 100%. So, susubukan natin. Kasi, kung napansin nyo yung naka-steady na vertical lines doon, oh, sa part na to, medyo hindi lang kasi close up eh. Ito, vertical lines, ayan, oh, kahit hindi siya nagkaroon ng input, so subukan natin lagyan ng input, okay, para medyo klaro sa lahat. Yan guys, oh. Focus natin, ha. Yan guys, oh. Mayroong isang solid line. Yan siguro yung ano, marahil ito yung sinasabi ni customer nung Pakistan. Ito yung naging simula ng problema. Nung binato ito ng kanyang anak na bata. Nag-umpisa na nga lumabas yung vertical lines na yan. Then after mga ilang araw, naging ganyan na siya. Okay guys, so samahan nyo ako, ayusin natin yung ganitong klaseng problema. At sana makatulong to sa mga baguhan. Lalo-lalo na sa mga mag-umpisa pa lang, magkaroon sila ng guide. Sa mga hindi pa nakaka-encounter ng ganito, ito, malaking tulong to para sa inyo. Yan ang model niya mga boss. Ito, bubuksan na natin yung unit. Ayan mga boss, nabuksan ko na yung unit. Ito yung kanyang power supply. Ito yung kanyang main board. Nandito sa loob yung Tcon board. Yun naman yung kanyang backlight driver. Ito yung kanyang speaker. So, bubuksan natin itong Tcon board dito. Tapos magsusukat tayo ng boltahe.
papasok sa fuse, ito, yung 12 volts. Yung input niya. Yan, 11.5. Then, tatawid sa fuse. Okay. Then, sukat tayo ng BGH niya. BGH niya is 26.8. Okay. Sukat naman tayo ng VGL niya. Ayun, wala siyang VGL. Okay, boss, wala tayong VGL na nasusukat. Ayun yung HABDD niya. Nandito, napakaliit ng test point. Halos di mo makita. Ayun, 7. Good yan. Then, yung kanyang beacon. Okay. Yung VGL nyo lang talagang wala. Okay. Ayan mga boss, wala siyang VGL. So, yung mga basic procedure na ginagawa natin kapag tayo ay may ganitong trouble na na-encounter, lalo na sa LG, ang gagawin natin, maghang tayo ng itong ribbon flex niya o yung ribbon cable niya. So, patayin muna natin. Subukan natin ihang to, tapos magsukat tayo ng boltahe. Ayan, hinang ko yung sa may sa left side niya na ribbon cable. So, palaroon natin ulit. Okay. So, yung missing kanina na BGL, sukatin natin ngayon kung meron tayong masusukat. Ayun, negative 2. So, mababa, no? Pero nagkaroon. Yung VGH niya, yung ganun pa rin, 26. Okay, subukan natin ngayon na tanggalin naman yung isa pang ribbon cable. Tignan natin kung ano lalabas sa BGL niya. Tinanggal ko na yung dalawa. Pinower on ko. Check tayo ngayon ng BGL. Ayun guys, oh. Nung tinanggal natin yung flex na dalawa, nakahang na. Lumabas na yung kanyang normal na BGL. So, kahit din na natin sukatin yung ibang essential voltage dyan, sure tayo na buo yung kanyang tikon. So, nasa panel lang problema nito. So, pagdating sa ganitong mga bagay, o ganitong issue, ginagamitan to ng bypass. So, patayin muna natin ulit. Kanina, naghang tayo sa kaliwa, tapos nakalagay yung sa kanan, may nasukat tayo na boltahe, negative 2 lang, no? So, subukan naman natin na ito naman na ikabit natin, itong sa kaliwa. Then, magsukat tayo ng BGL kung ilan yung lalabas. Okay. Ayan, naka-power on na. Sukat tayo ng BGL. Ayun, negative 5, guys. Okay, negative 5. So, ibig sabihin, pag ganyan, good itong side na to. Good itong side na to na naka-connect yung ribbon cable. Then, dito ang sira niya sa nakahang. So, dyan tayo ngayon gagawa ng yung procedure na pinagbabawal na technique. Either tape method or paper method. So, ito silipin natin guys, oh. Silipin natin yung likod. Usually, ang pag ganyan, makikita na natin yung pagkakaiba. So, ipopost ko muna. Ayan, tuloy tayo mga boss. Ayan, sinandal ko muna yung unit. I-power on natin. Ayan, mga bossing. Nakakabit yung ating ribbon cable sa kaliwa kanina. So, ayan, nagkaroon ng display dito sa left side. Ayan, nagkaroon ng display sa left side.
Tapos ito yung part ng ribbon cable na nakahang. Okay? So talagang itong line na to, yung vertical line na yan, tulad ng sinabi ko sa inyo kanina, yan yung naging epekto nung pagbato ng laruan nung anak ng may-ari. So permanent na yan, hindi na natin maaalis yan, hindi na makukuha yan sa bypass. Kasi ano na yan eh, kumbaga yung open circuit na doon sa may cop niya. Okay? So ngayon, alam na natin ang gagawin natin. Gagamitan natin to ng pinagbabawal na technique, paper o tape method, dun sa may kanang bahagi na ribbon cable. Ito mga boss, nag-prepare ako ng ganitong size ng papel. Ang ginamit ko sa kanyang klase ng papel ay yung resibo, kasi manipis yun. Para hindi naman napuwersa yung pagkakabaon dito. Pag makapal kasi yung papel na ginamit nyo, yung tendency, yung copper pin nya bumabaon. So try natin to ngayon. Based dito sa i-block natin, magsimula kayo sa pin number 4 then hanggang mga 15, 4 to 15. So try natin to ngayon. Minsan hindi natin nakukuha ito sa isang trial lang. Minsan umaabot ng 10, ganyan, bago natin makuha. Kasi minsan makuha man natin yung, mapalabas man natin yung display, pero magaspang kung tawagin nila. May mga guhit-guhit, or kulang yung kulay. So trial and error lang. So pagdating naman sa LG, hindi naman siya ganong masyadong sensitive katulad ng Samsung, na once na magkamali ka lang ng blocking, ayan, bali kinabit ko na. So ipower ko natin yung unit. Tignan natin yung resulta. Ayan, power ko natin. Power on. Silipin natin sa ilalim kung maganda yung resulta ng ginawa natin. Hindi pa yata naka-power on. Power on. Yan. Umilaw na. Silip tayo. Ayun, lumabas na guys. So kaso mayroon siyang parang guhit. Ayan o, kung makapansin nyo, papakita ko sa inyo. Kung makapansin nyo, lumabas na yung full display niya. Okay, lumabas na yung full display niya, pero merong parang hati. Ayan o. Medyo dark dito, dito medyo light. So, trial and error pa rin tayo sa ganyan, guys. Ayan o, mapansin nyo. Ayan o. Medyo dark dito, dito, at medyo light. So, napalabas natin yung buong display. So, ganyan, konting adjust lang tayo dyan sa ganyan. Okay? So, second try tayo ngayon. Yan, balik tayo. Second trial tayo ngayon. Check natin yung resulta sa likod. Oh, pangit. Sumobra tayo. Ibig sabihin guys, pag ganyan, sumobra tayo. Bumalik sa dating problema. So, pabalik naman tayo ngayon. Ayan, balik tayo mga bossing. Pang-siyam na trial tayo. Balik natin. Tayo natin yung unit. Bali, nakailang trial tayo. Siyam. Yun. So, yun ha.
Nawala na yung medyo kalahati niya rito. So, subukan natin lagyan ng input. Lagyan natin ng input galing sa TV box. Okay. Sandal natin. Ayan mga bossing, bali wala na kayong halos may kita sa gitna. Okay? Pero dito sa part na to, ayan, medyo parang para sa akin ah. Pero hindi naman siya sabihin natin na pansinin. So ilagay natin ng input. Tingnan natin sa picture niya kung anong quality meron. Okay, and guys, embossing. So, para sa akin, konting adjust pa. Kasi kung mapapansin nyo, kung lalapitan nyo yan ng gusto, merong horizontal lines. Ayan, no? So, sobra tayo ng, ano dyan, ha? Ng blocking. So, para mas maganda, bago natin ibalik sa customer, sa may-ari, yung medyo mas malapit sa 100% na quality. Pero although hindi natin mababalik sa ano to, sa 100% gawa ng may tama na yung panel niya. So, gawin lang natin ng yung best ba. Okay, so ipo-post ko muna to at hanapan natin ng magandang blocking yung kanyang ribbon cable. Ayan mga bossing, bali na-adjust na natin. Ayan, medyo kuminis-kinis na yung kanyang display. So, ganun lang gagawin nyo guys. Bali, dagdag bawas lang. Pag may nakita kayong horizontal line, simula sa 1, umatras kayo. Ah, umabante kayo. Ibig sabihin, pag umabante, kung nag-umpisa kayo nakaraan sa 6 to 13 pins, so, gagawin yung mga 7 to 13 pins o 7 to 14 pins. Or 9 to 13 pins, ganun. Kung medyo nagkakaroon naman siya ng horizontal naman na vertical bar o lumalabo, nagkakaroon ng kalahati, magkaiba yung kulay, umatras naman kayo, papunta naman sa 1. Okay? So ipapakita ko yung kung ilang pins yung binalak natin sa likod para masundan nyo, yun yung maging guide nyo sa susunod. Pero hindi ko sinasabi na ganun laging ang pins na i-block nyo. Kasi nung nagawa ko noon, LG rin, 55 inches, ang pagkakaalala ko, from 9 to 13. Ito naman, parang nasa 6 to 13. Okay? So, check natin ngayon sa likod. Ayan mga bossing, bago ko ibalik yung cover ng unit, magsukat tayo ng boltahe. Yung nawawalang BGL kanina, susukatin natin ngayon. So ito, ayan, negative 5 na siya, negative 5.9, stable na. So, ayan, kung napansin nyo, alisin ko. Kung itinatanong nyo, ayan. Kung itinatanong nyo kung ilang pin yung aking binalak, okay dito sa kanang bahagi ng aking sa kanang bahagi ng ribbon, paano ba tawagin yan? O sa right part na ribbon kung saan tayo nag-block ng signal, yung bilang niya is dito kasi nag-umpisa yung 1. Okay? Dito yung 1. So,
Mag-umpisa kayo dito ng 1, then yung pang mag-start kayo sa pang number 8 na pin. 8. Then magbilang kayo ng 15. 15 na pin. So 15 plus 7, so 22. Okay, tama ba ako? 22. 22 yung pinakadulo niya. Simula rito, 1 hanggang 22. So, simula naman nung paper o yung kunti pang ilalagay nyo, from 8 to 22. Okay? Nakuha nyo ba? Ganun guys ha. Bali, ulitin ko ulit. Dito nag-umpisa yung number 1. Yan. So, doon kayo mag-umpisa sa block ng number 8. Number 8 to 22. So, kung bibilangin nyo kung ilang pin yung na block na yon, 15 pin yon. Okay? Ayan, narinig nyo na yung sound. Meron na. Ayan, lalaksan ko. Okay? Bumalik na yung BGL niya. So, babalik ko na yung cover nito. So, magka-final test na tayo. Okay? Ayan mga bossing, balik tayo. Bali, ayan na. Yung final test natin. Okay? Ayan na ang pinakamagandang quality ng display na aking nasubukan. So, kung mapansin nyo talaga yung isang vertical line na yun, wala na tayong magagawa doon kasi tama na talaga yung sa panel. So, ayan naman. Napanooran naman. Kita nyo naman, maayos na mapanooran. Saka, hindi naman tayo nanonood ng malapitan sa ganito klaseng TV. So, kung nasa malayo tayo, halos hindi nyo na madistinguish yung line na yan. Okay? So, bago ko pala tapusin tong video ko, mga boss, nagpapasalamat ako sa mga bago nating subscriber na sila Kuya Jerry Solis, kay Raymond Suway ng Riyadh, kay Ray Montesa ng Kuwait, kay Sir Renato Gilaran Jr., kay JRB Tech, Prasedes Tagupa, Jonathan Javier, Jesse Atamosa, Nick Lozada, De La Torre Roger, at sa aking mga kagrupo sa Electronics Technician Group, sa aking mga kasamahang mga moderator at admin, kila Mojayos Technique, kay Tatay Tony Pagyo, kay Marco Francis Mix Vlog, kay kay Alex Bautista Difficulty Electronics, kay Fix and Review. Yan, binabati ko yung mga yan, mga kasamahan kong mga admin at moderators sa Facebook group, kasi meron tayong Facebook group na mga tungkol sa ng electronics, mayroong kahit pa paanong pasaway, kaya yung at kaming mga admin, kaming mga moderator, hindi namin ina-allow doon. Ang ina-allow doon namin doon yung related sa electronics na makakatulong sa mga kasamahan nating mga technician at lalong-lalo na sa mga baguhan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa mga channel nila, sa mga YouTube channel ng aking mga kasamahan, pa-subscribe po sila at isama nyo na rin ako. Okay, hanggang doon na lang mga bossing. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat. Makoy Tech PH signing off.